Hindi mo na kinakailangang magtungo ng Cebu o ng bansang Netherlands. Dahil sa La Union, maari mo nang maranasan ang gandang dala ng mga pinagsama-samang bougainvillea. Ito ay munting regalo ng pamahalang panlalawigan ng La Union sa mga residente, maging sa mga turistang interesadong dumayo sa probinsya. Matatagpuan ito sa Oras Park, San Fernando, La Union, Capitol Grounds. Makikita rito ang Tunnel of Fairies na maghahatid sa iyo patungo sa higit 3,000 glowing bougainvillea flowers. Tampok rin ang mga overgrown flowers at Fairy God Mother Christmas tree na makikita sa harapan ng Kapitolyo. Enjoy na enjoy ang mga bumibisita sa lugar sa kakaibang pakulo ng naturang probinsya ngayong Pasko. Ang kakaibang pailaw sa Pasko sa La Union ay patuloy na nagiging usap-usapan sa social media at inaasahan na magiging isang paboritong destinasyon para sa susunod pang taon. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.